this vlog, I will show you how to personalize your buttons. It's GB DIY! Hello, magandang araw sa inyong lahat. So, sorry ngayon lang ako nakapag-vlog kasi nabusy lang ako sa pagpaparenovate ng aking small zone area. Actually, hindi ako nagpa-renovate. Nagpaayos lang ng konti lang. Nagpalagay lang ako ng mga hanging rocks. Tsaka nagpagawa ako ng cabinet for my tela. And yun lang. Pag naayos ko silang lahat, bibigyan ko kayo ng mini tour. Mini lang kasi maliit lang talaga yung showing space ko. So anyway, this vlog, I will show you how to personalize your buttons. And ito yung tsura niya. Ito yung tsura niya. So, ginagamit ko to sa mga pandagdag accent sa mga dresses. Ito may sample na papakita ko. Ayan. Maganda siyang pangdagdag ng accent sa mga dresses, sa mga projects nyo, sa mga sewing projects nyo. Ginagawa ko siya just to maintain the balance, lalo na sa colors. Pag masyadong plain yung color, maganda siyang pandagdag accent. Dalawa kasi siya, dalawang tools pwede nyong gamitin for this. Pero ako, ito ang ginagamit ko. Ever since ito ang ginagamit ko. So, mabibili nyo siya sa Shopee. May kasama siyang set ng mga metal buttons ang tawag dito. So, dalawang piraso siya. Isa yung round part, yung mismong butones, and isang yung panlock niya dun sa button. So, later makikita nyo kung paano siya gagawin. So, ito yung, for this video, ito yung gagamitin natin. Pero meron pang isa, this one, the bigger one, ito. Lately ko lang din kasi siya in order. So, lately ko lang din siya receive, kaya hindi ko pa siya nagagamit. Pero, I will make a separate video for this. Kung paano siya gamitin. Pero, ganun din, yung mechanism niya is basically the same dun sa isa. Ang difference lang is, ito kasi is iba't iba yung sizes niya. Ayan, so, different buttons. Ang pinakamalaki niya is ang pinakamalaking kaya niyang ma-accommodate is size 21 mm na buttons. Yan. May mga sizes siya. Yan, nakasulat. Makikita nyo. Itong isa, ang size niya is for 15 mm only na buttons. While this one is kaya niya hanggang 29 mm. So, yun difference niya. So, anyway, dito muna tayo mag-focus kasi ito talaga yung pinaghandaan kong video. Ito talaga yung ginagamit ko pag gumagawa ko ng mga personalized buttons. So, continue watching lang.